Ito na ang pancake. Hindi natin ito lulutuin lahat kasi masyadong marami. Good morning! Yan yung sa labas namin. Doon sa kabilang side, kung may makikita nyo yung mga sasakyan. Expressway na yan. SLEX. So, yan. Tayo magluluto ng pancake. So, try natin magluto ng pancake, guys. Mix lang natin yan, guys. Hanggang sa wala na yung buko niya. Kung napansin nyo, wala akong butter na ginamit kasi wala akong available butter dito. Mantika na lang nilagay ko. Ganun din naman nyo. Pero kung shala kayo, sige, mag-butter kayo. So, pwede na to, guys. Tapos medyo may buko-buko pa to. Mix pa natin konti yan. Yan. Dito tayo magluluto. Lagyan na ng konting ano. Tapos, lapit natin din. Ito na nilagyan ng mantika. Hindi ko kasi alam kung nalagyan ng mantika, pero good luck ko. Yan. Sabi nila, pagka daw marami na daw yung butas-butas, pwede mo na siyang baliktarin. Hintayin na natin. May sunod na. Baliktarin na natin siya, guys. Ito ang problema ko. First time ko magluto dito ng pancake. So, hassle. Malamang sunod na to. Diba, guys? Medyo manipis yung nagawa natin eh.
Kaya ang hirap balik na rin. Today! So yan. Hindi pantay yung luto niya. Sorry. Medyo palpak ang hirap ng lutuan kasi eh. Ito na lang guys. Dito na lang ako magluluto sa kawali kasi yung hirap-hirap magluto dito. Tignan nyo. Dito na lang ako guys. Dito na lang natira. Yeah, right. See, medyo perfect. Breakfast. Medyo kalat natin. Yan yung tips bago nyo i-flip yung hotcake. Kailangan marami siyang butas-butas. Ibig sabihin, medyo ano na siya. Tayo na siya sa ilalim, hindi na siya mawawakap. Flip na natin guys. Hindi pa. Hindi pa siya masyadong ano. Ano na siguro ito. Let's flip it. I love it. Yan yung gusto kong pancake medyo sa loob. Let's get the last pancake. There you go. Hindi siya masyadong perfect. Yumness. Lalagyan natin yung syrup. Tama guys, tama. O diba? Tanggalin natin. Ayan, tanggalin natin. Kabitan natin yung techwa. At ako'y mag-late na. Charot. Lagi ka namang late. Lagyan na natin ang syrup. Oh. More syrup. Hello diabetes. Charot. So, yan ang ating pancake, guys. Sarap ng breakfast. Kaya tayo, guys. Yan na, guys, ang aking breakfast today. Let's eat!